is Monday, March 18. Papasok ulit ako. Pasok ko is 9. Ang oras na is 8:33. Ay, tama ba to? And ang temperature is 34 degrees Fahrenheit. 34. Malamig. Sobrang lamig. Let's drive. Mga 15 minutes. Doon na ako sa work. Monday! New day! New start. New start. First day of the week. Let's go! Wala akong baon today kaya nag-McDonald's ako. Burger at fries. Yun lang. So today is Tuesday and napakalamig. It's 28 degrees. Kaya medyo balot. Mas makapal na yung jacket. I'm going to work na 8:20 na. So 15 minutes mga sana hindi ako malate. Yun lang yun. Ay, it's so cold. Warm up ang sasakyan. Another day. Kahapon, nag-grocery kami. Hindi ko na na-video kasi saglitan, mabilisan. Hindi pa ako sanay i-video lahat, kasi lahat. Sasanayin ko kahit konting pasilip lang siguro para may maidagdag sa kung ano yung mga ginagawa namin everyday. Ano yung mga ganap. Kailangan ko na din palitan ito. Hindi ko pa alam kung kailan. Siguro Thursday. Not sure. So, let's go. Bago pa ako malate. Ma-lunch. Salad. Sana mag-usan ko siya, no? Time to go home. It's 3:56. Pero yung next shift dumating na sila, so pwede nang umuwi. Today is March 20, Wednesday. Going to work 8:22 na. Hirap talagang gumalaw pag malamig. Gusto ko pang mahiga, tapos kumot. Hindi na ako nag-breakfast. Kumain lang ako ng, ano ba to? Sandwich. Breakfast biscuit. Yan. For energy. Yan. 15 minutes drive. Mabilisan lang naman. Pero hindi naman ako nagmamadali kasi 9 pa yung work ko today. So, I'm gonna pray first before driving. See ya later. Kakatapos lang ng work ko. And then, diretso na ako dito sa may gym. Nasa likod ko. Nag-stop muna ako. Yeah. Bago ako pumunta sa loob. Kain muna ng yung breakfast ko. Hindi ko pa natapos. Parang kalahati lang yung nakain ko kanina. So, ubusin ko na siya para may energy.
Kasi hindi pa ako hindi nga ako nag-breakfast. Ito yung breakfast ko kanina, yung kalahati. Tapos hindi pa ako nag-lunch. Kaya kailangan ko ng energy. Tapos uminom lang ako ng loaded tea na walang tea with with vitamins, collagen, ano pa, protein. Yun. So, mag-warm up ako mga 10 minutes sa treadmill, and then whole body exercise ako ngayon, and also tomorrow with my coach bukas. Try kong i-video some of it. Parang pangit eh. Halatang para akong mawawalan ng hininga. Hirap akong huminga. Sa 30 minutes na workout with coach. So, kain muna ako. Myself, I never thought that this would be our end, but it's nothing new. And my lover's honesty, I could push it back down if I have to. Napakalapit, no? Time check, 2:58. Tapos na ako mag-exercise. Siyempre, uwi na ako. Gutom na rin ako. Maglilinis ng bahay, maghugas ng pinggan, magluluto ng dinner. Bago pa dumating yung husband ko. Sakaling makatulog ako ng maaga. Ewan. Punta na ako kasi hindi pa naman traffic.
traffic na pag before 5 and after 5. So, let's go. Ang init. Grabe. What are you doing, Chris? I'm just gonna get the mail. What? Stay there. You wait for me. Let's go get the mail. Something there. Across the street. You got mail. Sun. Ping. Are you ping? Dun pa sa kabilang kalsada ang aming mailbox. So remember, last week, pumunta ako sa Social Security Administrative Office para i-renew yung Social Security card ko. Hindi naman babaguhin yung number. Parang tinanggal lang yung restriction dun sa card na yun. Parang hindi pa siya permanent. Ngayon, permanent na siya, I think. Parang ganon. Kasi isa yun sa mga sinabi sa amin noong bago kami mag-oath taking, bago yung ceremony. Yun yung mga sinabi na mag-register to vote and then apply for passport at itong Social Security na i-renew kasi may restriction something ganun. So, parang nung last Thursday lang tapos meron na. Akala ko aabutin ng 2 weeks kasi yun yung sinabi nila, 2 weeks marireceive ko na yung or before 2 weeks kind of. Parang yun yung timeline. Marireceive ko na pero wala pang 1 week. Ano na ba ngayon? Wednesday. Yan. Kasi pag hindi dumating within 2 weeks, kailangan kong tumawag. So ngayon, ako'y magliligpit, maghugas ng mga pinggan at magluluto ng dinner. Gutom na din ang aking mga alagang aso. Mga aking babies. Yes, Queen. Laging gutom. Today is my day off. Thursday. March 21. Day off. Pero meron akong training. So, pupunta ako sa gym with my coach, 30 minutes. Pero parang isang oras na paghirap. Pero 30 minutes lang yun. Tapos diretso. Hindi dire-diretso. May pahinga naman kung hindi ko kaya. Hinga ng malalim. Hinga ng napakadami. Tapos inom ng water. Or dadan pala ako sa work kasi bibili ako ng pang energy ko. Kailangan ko. Tapos first day ng period ko. Good luck to me. Sana makasurvive. Kailangan ko nang pumunta kasi dapat mga 30-20 minutes before ng aking appointment. And nandun na ako. Let's go! So, andito ako ngayon sa Big R Farm and Home. Bibili ako ng para sa brisket, yung kahoy for smoking. Luluto ko kasi siya ng mga 6 hours na higit or more. Kailangan ko ng kahoy na yun. Kaya bibili ako. And I think mas mura dito. Let's go! I heard it sing hello, hello, hello. I heard it sing hello, hello, hello.
siyang wood pero may pallet sila. Pero ang liit. Parang hindi siya magtatagal ng ilang oras. So, try kong maghanap sa Tractor Supply. Kung wala doon, meron talaga sila sa Academy, pero tinitignan ko pa sa mga mas mura kasi yung Academy medyo I think mahal. Parang ang mamahal nung tinda nila. So, try ko muna sa Tractor Supply, then Academy. Sana meron sila sa Tractor Supply. Nagdadrive na naman ako sa traffic. So, nandito na ako sa parking lot ng Tractor Supply. And dito. Yung katabi ng Goodwill. Nandito naman ako sa Academy. Parking lot ng Academy. And there you go. Last stop of the day. Tapos uuwi na ako. Ay, naku. Ang sakit ng ulo ko. Ang sakit ng buong katawan ko. Grabe. Tapos maglalaba pa ako and everything. Ay, bukas na lang. Ang sama ng pakiramdam ko. Basta kung ano na lang magawa ko hanggang makatulog ako. So, I don't know if I'm gonna buy this. This is just salt and pepper. And I think it's a sea salt. Oh, this looks different. My heart rages around like an ocean Let me see. in my head. Dito pala yung hinahanap ko, mas madami. Mas malaki. Babalik. I can almost Babalik. walking in the distance, but This one, sweet apple. it's not reality. Sabi ni husband, gusto niya daw yung apple kasi tinanong ko na kahapon. So, kunin ko. Yun ang sinabi niya. Ang laki naman ito, hindi siya big green egg. Ay siya, kamado dyan. It's a success. Nakabili din ako. Yung maliit lang. Yung maliit, binalik ko. Pero may mas malaki pa. Tapos may mas malaki pa doon. Mas madami. Pero yung kinuha ko lang yung mabibitbit ko at mabibili ko. Kasi itatry ko pa lang naman siya. So, sana maging successful ang aking kauna-unahang brisket. Mamarinate ko siya. Well, lalagyan ko yung rub, yung mga seasoning niya. Bukas. Tapos, Saturday, start kong lutuin. So, ngayon, pupunta na ako. Bibili muna ako ng lottery for tomorrow. Kasi kung bukas, maulan bukas. So, ngayon ko na siya bibilhin. Alam ko, bibili din ng husband ko ngayon or bukas. Pero, bibili ako ng sarili ko. Sakali lang, kasi like 900 million yung Mega Million. So, let's go buy a lottery ticket. Dito na ako sa bahay. Kakarating ko lang. Hindi na ako bumili ng... Bukas na lang. May malapit naman pagbibilihan ng ticket dito. Dito lang sa... walking distance, pero sasakyan. Hi Queen, how are you doing? How are you? Don't lick me. I don't know what you licked today. How are you? So, ito yung bakuran namin. Lahat. Tingin. Lahat ng nakikita nyo, yung land na yan, yung nakikita nyo, hindi sa amin yan. Hindi talaga sa amin. Hanggang, ewan ko kung makikita nyo yung parang may red doon. May fence siya eh. Para yung mga cow.
Baka cow. Hindi sila pumunta dito sa yard namin. Tapos meron kaming isang kapitbahay dito na once a month pumupunta dyan. Yeah, I think once a month. Nasa malayo silang lugar. Mga ko naman, isang oras pa eh. Isa or 2 oras mula dito. Wala pang isang hektarya ba? Ang tawag doon? Wala pang isang hektarya. Yung pa namin, mga 0.7 almost isang hektarya. Pero hindi. You wanna play, Queen? You wanna play? Do you wanna play? Do you wanna play? Okay. Ready? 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 Go! Catch! Good catch. Ang daming mga hinukay ng mga aso ko. So, ang daming mga butas. Pag naglalakad ka, matatapilok ka pag hindi ka nakatingin. Lalo na pagkatapos umulan, yung malambot yung lupa. Ay, nako, doon sila nagkuhukay. Do you want to play? You're not giving me the toy. Come on, give me the toy. Give me the toy. Are you gonna give it? Ready? Ready? You're gonna catch it, okay? Ready? Oh. Pasyal sa bakuran. Ito ginawa ng husband. Ay, pinagawa ko pala 5 years ago for the wedding para may something pag kinasal kami. So dyan kami tumayong 2 para sa aming wedding. Hindi nga ako nakapag-picture na madami kasi ako nagluto, konting design, hindi pa nga madaming design eh. Hindi na paghandaan as in ilang weeks lang. Haggard pa ako nun, hindi pa maayos yung basta kinasal na. Dito lang kami. Tapos etong halaman na to, it's rose, red rose. Tapos dito, ang hirap magtanim dito kasi yung mga kawayan, yung mga roots nandyan sa ilalim, kaya hindi masyadong maganda yung kinalabasan ng mga plants ko dito sa labas. Tapos yung etong greenhouse, wala siyang cover. Wala siyang cover. Tinanggal namin kasi sira-sira na siya. Babaguhin namin. O, diba? Ang kalat-kalat. Ay, Queen. Ang kalat-kalat. Tapos bukas uulan like 60% sabi. Mga grapes, wala. Ito yung electric fan cover, papalitan namin, and yung lupa kasi namin papalitan or dadagdagan. Get your toy. You wanna play? Give me the toy. Drop it. Queen. Okay, ready? Ang sakit ng ulo ko. Ready? Halos nakalimutan ko. May meeting pala kami ngayon sa church. 6 p.m. Ngayon is 5:52 na. Makakarating ako doon mga 6:03. So let's go. Late na ako. Hindi ko pa play yung record.
Time check. Ano na ba? 10? 10 a.m. naman. Umising ako mga 5 yung boss. 5:30 kasi 5:30 or 5:20 yata yun. Mga 5. Kasi pupunta ng work ng husband ko. Kumising ako ng mga 5. And then trinay ko ulit matulog. Anong oras na ako? Mga 7? Kasi mga 5, ino-on ko yung TV, nanonood ng news, kung anong ganap, lalo na dito sa Tennessee, weather, at mga kaganapan dito sa Tennessee. Tapos, nakatulog yata ako 7, and then, nagising ako mga 9, hindi, 8. Isang oras lang pala yun. Hindi ako makatulog. Sakit ng ulo ko. Kasi nga may dalaw ako ngayon. Kumakain ako ng breakfast. Parang brunch na. Fried rice, egg, at bacon. Medyo makulimlim, mahangin, at maya-maya uulan. Tapos bukas, magluluto ako ng brisket. My first time. Gulo ng hair ko. Don't care. Nandito lang naman ako sa bahay. Nilalamig. Pero hindi naman malamig. I mean, like 70. Dito sa loob ng bahay. Sa labas, mga 60 degrees. Bonchon, Korean fried chicken. Craving for Korean fried chicken. This is soy garlic chicken. Yum. And naka-ready na rin ang aking rice. Wala yata silang rice. Chicken wings. Yeah. Soy garlic. Hindi nila chinekan, pero soy garlic to. Today I'm cooking brisket. I don't know. It's my first time to do it. And inside, I put some, what's this? Beef broth. Yan, para for moisture. Something. Tapos talagay ko sa taas yung brisket. Yan. Smoke brisket. Slow cook. Oops. Hinihintay kong mag 220. Kind of like that. Bago ko ilagay. Watching from a distance. Hi. Oh. Do you want to build a snowman? No. Just kidding. Do you want to play? Do you want to play? Outside? Where did you go? Do you want to play outside? But it's so windy. But it's not that cold. Just wind. What is that? It's very windy. We will go later. Can you sit? Do you want to play? You sit? Are you a good girl? Are you a good girl? Come, let's go. Food. Hot dog with, ano ba yun? Hot dog sauce. Tapos, ang pangit ng kuko. With pepper, cheese, ano pa? Ketchup, cowboy candy, yung jalapeno, and then sour cream. Para hindi masyadong maanghang, I think. I don't know. After 2 hours, I think.
Does it look good? I don't know. I'm not sure. I hope it tastes good. Ewan ko kung parang iba yung itsura sa camera. Pero ito na yung brisket. Labas ko lang sa yun sa green egg, yung grill. Ito na siya. Hindi ko pa na-slice. Maya-maya. Papahinga muna daw siya. Papahinga muna. Tapos yung may maliit na part. Sana pala tinanggal ko nung mas maaga to. Kasi mas maliit yun. Para mag-shape lang na ganyan. May extra.